Ngayon sa Loton. Dito sa may Manila Post Office. Ayan, nakabubukas lang po ng ilaw guys, ng fountain. So ayan, unahin muna natin to guys sa Manila Post Office, yung sunog dati. Ayan po guys, nandito po tayo. Ayan, hi sir. Ayan, titingnan po natin dito guys yung mga nag-i-skateboard. Ayan po. Bago tayo guys munta dun sa hi guys. How are you? Pakitaan nyo nga ako ng magandang ano dyan. Magandang tricks. Content yan, Kai. Did you back to or anything? Back to back for the clip. The clip, hi. Yeah, we are live, huh? Okay. Oh, live! There. Okay, guys. Now we are... Ayos. Nice move. $100 na yan, Tay. Anong page mo? Ayan, KBR TV. KBR TV. Sa YouTube. Sa YouTube, sa FB. KBR TV official. Okay. Whoa! Oh my God! Are you alright? Huh? You're fine? Nice move. Oh my God. Woo! Nice try. Ayan guys, marami tayong mga skateboarder dito. Wow! Whoa! One more try. Whoa! One more try. Ayan guys, marami tayong mga skateboarder dito guys. Nandito tayo guys sa Nandito tayo guys sa Loton kung saan kinukuha na natin yung... Whoa! Ayan guys, dito tayo. Oh my goodness. Ooh. One more. Oh my God. Takot ah. Yeah. Is ka lang daw po. Kasi dyan sila dito. One more. Whoa! Nice move. One more try. My pants. Fuck, so stupid. Here. I see. Too hot. Are you fine? Too hot to use
Schwartz, yeah. You're from California. California, huh? Oh, yeah. How are you? One more, one more. Oh, Yeah. shoo. Oh. Ayan guys, nandito tayo ngayon guys sa Manila Post Office sa Loton guys. Oh! Yeah! Perfect, perfect landing. Nice one. Whoa! Perfect, perfect. Perfect, huh? One more, one more. You got it, you got it. One more, one more. Woo! Hey. Okay. Wow, cool. Hey, that back to back. Wow, second tee. Yeah, buddy. How do you do that? Poly, man. Whoa! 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 Oh! Whoa! Perfect, perfect, man. Oh! Whoa! One more try. Whoa! Tangina po din. Whoa!
Ayan guys, nandito tayo ngayon sa... Okay, nice move. Margining. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Loton guys, kung saan maraming nag-race. Oh! One more try, one more try, one more try. Oh! Oh! Dahil, dumi na. Over. Hey, stop it. Brad, stop muna tayo. Ano tayo naman. Hey, stop muna tayo. Stop. Stop muna tayo. Okay guys, stop muna tayo guys ngayon. Dahil may lumapit sa ating police. Stop muna tayo guys sa ating dahil pinagbabawal daw yung ating pag-skateboard dito sa Loton. So, stop muna tayo guys. Thank you so much for watching guys. God bless. I did call already. Hey, stop muna tayo guys. Stop na tayo. Bawal tayo. Sir ha, makikiusap na po kami. Okay guys, stop na tayo. At kailan na sasabihin ng Hirap din ito. baka mamaya, hindi na yan. Baka Thank you. Stop na tayo guys. Thank you guys. Ayan guys, stop na tayo dahil nasita tayo ng police. So, ngayon guys, pupunta tayo ngayon guys sa ito yung fountain ng ano guys. Hello, okay, hi to Kali. Hi, how are you? Hi guys. Good evening guys. Nandito tayo sa Loton guys, sa dating Manila Post Office guys, yung nasunog. So kanina binidyo natin yung mga nag-skateboarding. So yun is pinay-stop tayo ng police, gawa ng bawal. So ngayon guys, pagpatuloy natin guys, samahan nyo ako guys, punta tayo ng Pasig River Esplanade. Okay guys, papunta na tayo doon guys. So thank you kay Aba. Ayan, big love shoutout sa iyo Aba. So
So, bigyan natin ng moderator si Ayan, meron na siyang meron ka ng moderator. Thank you for coming sa aking live. Thank you so much. So, ngayon nandito pa rin tayo sa Loton. So, papunta na tayo guys dun sa ano. Ito yung guys, yung mga sakayan ng mga pakabiti guys. So, aakit na tayo guys. Sa ngayon, dami ng mga tao ngayon guys. So, live update tayo guys. So dito guys sa gilid maraming benta ng pagkain. Hindi kami nilarang. Ano na naman? Ano yun? Banig daw to ko. Pwede ka? Banig yun. Pwede ka? Titinda ng balot ko sa mga soup. Wow. Palintakaw. Wraps. Hi guys. Hirap naman pag wala ka. Wala Oh, KBR TV. Ano yung mga items mo? Iba-ibang presyo. Bracelet pare-pareho lang. Magkano? 50 dito. Ayan guys. Lagi kayo nandito sa pwesto na to. Ayan guys, nandito tayo sa Pasig River Esplanade. Nandito yung pwesto ni Kuya. Ayan. Ito yung page niya. Page mo to, no? Balintang Tower Crafts. Ayan. Gawa niyo to, sir. Gawa niya. So, ayan. Ayan na, tato. Ayan guys, kung gusto nyo magpahenna tato, dito lang po yan sa ano. Lagi siya nandito tuwing Tuesday hanggang Sunday. Nandito si Sarah. Siya, baka pwede mong i-promote yung page mo. Papalo na lang. Ayan, papalo daw po yung ating page sa Balintataw Crops. Ayan po, tuwing Tuesday hanggang Sunday nandito siya, nakapwesto dito sa Pasig River Esplanade. Ayan po guys, yung mga nagbibenta rin siya ng mga kwintas, root bracelet at saka may sticker. Ayan guys, pili na kayo guys, pili na kayo. Hi. Right, thank you ah. Okay, bye. Ayan, nandito tayo ngayon, pakit na tayo. Ayan, maraming nagtitinda rito ng mga maraming nagtitinda rito. Pwede kayong tapos yung magpasyal, pwede kayong ayan, ito yung guys yung ito guys yung phase 1. Ayan, sa likod ng ano guys, post office. Ayan. Napakaganda guys, no? Napakaganda ng ating view rito. So ayan, mula dito phase 1. So mamaya pupunta tayo sa phase 2. Papunta ron guys. Hello. Pasensyahan mo nga po ah. Okay na naman ako. Isa pa, sabi. Ating naman.
Ayan guys, dito po tayo ngayon sa Pasig River Esplanade kung saan live po tayo Saturday ngayon. Kasalukuyan po ay maraming mga bisita rito guys. May mga foreigner, iba-ibang mga lugar. Nandito may mga couple dito, mga friends, may mga kakaibigan, pamilya, mga bata na dito. Meron din may gumagalang mascot dito guys. Hello, sino ka naman? Hello. Hello. Hi. Ayan o. Hello guys. Kasama naman ako dyan. Ayan. Hi. Sige, pwede naman kayo. Ayan. Hello, ayan o. Sila sir, namamasyal sila sir. Ayan. Taga-saan kayo? Taga-saan po kayo sir? Taga Makati. Ayan, taga Makati po sila sir. Namamasyal dito sa Pasig River Esplanade. Ayan. Ayan, nandito tayo sa phase 1 guys. Ayan. So, ayan, live po tayo guys. Ayan. So, ito po yung ano. Ito po yung guys, ito po yung phase 1. Ayan. Ayan, magaganda rito guys. Hello. So may nagbabike din dito guys. So guys, ayan po, pupunta tayo sa phase 2. Hello. Ayan, akyat tayo sa ano, punta tayo sa taas, phase 2. Papunta na tayo guys sa phase 2. Napakaganda ng view talaga dito. Ayan. Ito yung John's Bridge. Ayan. Hi. Hey guys. Ayan. Live po tayo guys, KBR TV. Ayan, shoutout kayo ma'am, sir. Shoutout kayo. Ayan, KBR TV, shoutout po sa kanila. Mga taga-saan po? Intramuros. Fellowship. Okay. Ayan, nandito sila ngayon sa Pasig River Esplanade. Ayan, namasyal sila guys. Hi guys. Ayan, punta tayo doon sa ayan, nandito na tayo guys sa ilalim. Pupunta tayo sa ilalim ng ayan. Ayan guys, nandito tayo sa ilalim na tayo ng John's Bridge. Ayan. So, pupunta tayo dun guys sa may ano. Ayan, dati guys, bumaha dito guys. Oh, dito sa lugar na ito, bumaha dito. Nung kasagsagan ng bagyong Christine. Pero
Hi, Spider-Man. Hello, sir. Good evening. How are you? I'm fine. Good, sir. Ayan, oh. Saan ka ni? Okay lang yun. Uy ka pa kayo. Ayan guys, papunta na tayo dun sa Binondoy Intramuros Beach. Magandang view guys. Hi guys. Hi. Ayan, napakaganda nito. Guys, meron na pala tayong ano dito guys. May ginagawang ano dito, hindi pa tapos. Napakalaking parang 15 feet yata itong Christmas tree. Ayan, inaayos pa, nilalagyan pa ng mga lalagyan pa ng design to. So ito po yung overlooking natin. Ayan. Hi guys. Ayan. Paganda dito guys. Marami tayong bisita ngayon. So ito. So titingnan natin dito sa kabila. Tingnan natin kung may mga